Bagong buhay at pag-asa. Ito ang alok ng bagong tayong balay silangan sa mga drug surrenderies sa bayan ng Manaoag, Pangasinan. Kanina, formal na itong pinasinayaan sa pangunguna ni Manaoag Mayor Jeremy Ajerico Rosario at PDEA Region 1 Director Joel Plaza. Dahil sa intervention na binibigay ng local government units, kagaya nito, balay silangan, or yung community-based drug rehabilitation, naputol natin yung gap. Kumbaga, from distributor, manufacturer, distributor, user, talagang binigyan natin ng intervention. Itinayo ito sa Barangay Pugaro kung saan kaya nitong tumanggap ng nasa 20 drug surrenderies. Ang mga ito ay sasailalim sa mga livelihood programs bilang parte ng kanilang rehabilitasyon. Dahil dito, positibo ang bayan na maidedeklara bilang drug-cleared municipality sa lalong madaling panahon. Only 3 out of the 26 barangays has been already cleared at drug-cleared barangays from now out of the 26. So marami pa po. Kaya this is some sort of wake-up call to all of us. And this also inspires us to really put up to the right silangan. Sa Ilocos Region, 508 drug-affected barangays o 15.56% ang kinakailangan pang sumailalim sa drug clearing operation ng mga otoridad. Ito na ang ika-9 na balay silangang itinayo sa probinsya ng Pangasinan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.